Yes, uwian na. Bye bye. Street. Daming hotel dito. Ha? Daming hotel. Saan ba ang daan dito ba? Ba't hindi ka dun dumaan? Eh dito daw eh. Oh, ayan oh. Oji ba? Lapit niya nga naman. Bye bye Alishan. Let's go. Hindi na tayo bibili ng tubig? May tubig pa naman doon. Yung sinaling ko yung natira. Ah, okay. Let's go. We're going home. Ganda na ng panahon. Kahapon nung dumaan kami rito, visit, walang makita eh. Baba ng ano ko 33 lang. Air pressure. Ganda oh.
mga sir. Smooth pa yung daan. Ganda. Maraming mga bato. Wish ko lang walang malaking bato. Okay lang yung mga maliliit.